Hi miss, kumusta? Okay lang ako bro, ikaw? Okay lang din ako. Nice to meet you nga pala miss. Same to you bro. Ilang taon ka na pala dito nagtatrabaho miss? Ano, mag 1 year pa lang ako dito bro? Ka na pala dito? Hindi naman, nag-iipon lang kasi ako kasi itutuloy ko yung pag-aaral. Kaya pala. Ikaw, anong trabaho mo pala bro? Excuse me miss, sagutin ko muna tong tawag. Sige bro. Hello mami, napatawag po kayo. Oo anak, kailangan mo pumunta sa office. Sige mami, wait, bayaran ko muna ito sandali. Sige, bilisan mo anak. Paalam, salamat sa tulong. Sige, kailangan ko ng urgent to. Bilisan natin! We are urgently meeting today. Halika rito anak. Umpisa na, boy, report mo. Okay nay. A few moments later. Ikaw pala yan, dito ka na-assign? Oo, dito ako na-assign. Pwede ko ba hingin number mo? Sige, wait. Sige, save ko number mo. Okay, salamat. Walang anuman, invite sana kita bukas for dinner. Okay lang yun, sige ba? 2,000 years later. Hi, kumusta ka na? This is our first arrangement date. Oo nga, first time ko rin makadate ng buka. Okay ka na naman Ito ng yung sinasabi ko. Baka may gusto kang sabihin? Wala lang, hindi ako makapaniwala papansinin mo ako. Bakit naman hindi? Ikaw talaga. Pabili po Manong ng 2 banana Q. Ito yung at ihang order nyo. Salamat po Manong. Ang sarap naman ng banana Q ni Manong. Oo nga, paborito ko rin ito. Ganun ba ako rin? Salamat sa araw na ito. Walang anuman yun, alika rito at mag-lunch tayo sa may restaurant na yan. Ang mahal naman ng restaurant na yan. Mamili ka kahit anong gusto mong kainin. Kahit ano order mo, ganun din sa akin. Salamat at pinagbigyan mo ako sa araw na ito. A few moments later. Good morning, princess. Baka naman pwede magtanong? Pwede, Francine. Ano on? Sinagot mo na ba si Pogi? Ikaw talaga, nakikipagkaibigan yung tao na yon. Sige ba ako handa sa pakikipagrelasyon? Nakafocus ako ngayon kung paano ako makaipon, Francine. O, sagutin ko kaya ang tawag niya? Excuse me, Francine. Sagutin ko muna tong tawag ko kay. Sige, princess. Hello princess, pwede ba kitang bisitahin dyan sa mall o sa bahay nyo? Doon ka na lang pumunta sa bahay namin. Maya-maya kasi malapit na kami umuwi. Sige princess, mamaya bisita ako sa bahay nyo. A few moments later. Hello princess, saan dito ang bahay nyo? Kasi nandito ako sa street nyo. Buti sinalubong mo ako princess kasi nahirapan ako magabahay nyo. Kaya nga, lumabas ako at sinalubong kita. Halika na rito sa bahay at makapagpahinga ka na rin. Sige, salamat princess. Walang anuman. Halika na rito sa loob at na maihanda kita na mainom. Sige, salamat princess. Walang anuman yun ikaw talaga. Mga magulang mo. Nasa palengke sila ni na tatay. Magbirinda ka muna. Wow, sarap naman ito. Tamang-tama at nagugutom na rin ako. Ayan ka naman, binibiro mo naman ako. Hugasan ko muna yung baso at plato. Dahan-dahan lang, nadulas ka tuloy. Sorry, princess. Salamat sa serbisyo mo, princess. I'm so sorry, princess. Hindi ko sinasadya na bigla lang kasi ako at namaling sa ganda mo. Patawad, hindi na maulit pa yun yung nangyari kanina. Sumagot ka naman, please, princess. Nagala na ako. Anak, sama ka sa akin sa office kasi kailangan mong hawakan yung business natin. Pero pagkatapos ng meeting natin sa office, meron akong importanteng pupuntahan. Sige anak, huwag mo kakalimutan yung bilin sa'yo ng daddy mo, ha? Opo, mami, don't worry. Hindi ko yung makakalimutan. Magandang umaga po, sir and ma'am. Ready na po yung sasakyan. Sige Manong, antayin mo ako sa labas. Hindi ako pwede basta-basta lang susuko. May kasabihan na kapag mahal mo ang tao, gagawa at gaga ka ng paraan. Dumaan muna ako sa Dunkin Donut para bumili para kay Princess. Mukhang in love na ata ako, ahis. Pagkatapos na ang lahat, pupunta na ako sa mall. Para kay Princess, dala ko ang mamaling bulaklak at Dunkin Donuts. Gandang hapon po, Manong si Kiss and Princess. Andyan sa food court, second floor. Princess, wait. Ako to, Adnanix. Ba't nandito ka, Adnanix? Please patawarin mo ako sa isang pagkakamali ko. Can you give me second chance? Oo na pinatawad na kita, okay? Salamat at siya nga pala ito ang flower at Dunkin Donut mo. Salamat. Hi everyone! Guys, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Hi guys, huwag niyo pong kalimutan i-follow ang aming YouTube channel. Nasa description box ang pa-update kayo lagi sa mga bago naming videos.